yun po ano, 492.5 kilometers na, no? Ikaw na lang mag-bag. Oo, kami na. So hindi pa kami nakakaalis. Ang oras na, time check 6:52 na. Kailangan naming bilisan kasi baka mahuli kami ng LTO. So palis na kami, wala pong katao-tao dito sa labas, ha. It's 9. Let's G. 3, 2, 1, go! A few inches later. Dito ako naabutan ng 500 kilometers. Ayan, ano. Ayan, so 500 kilometers na kami. At gusto ko sanang magpapicture pero madali kasi kami. Kasi ito na, baka maabutan namin yung LTO. Baka maabutan kami ng LTO sa daan na. Kaya hindi na. Ito lang. Tignan natin kung may pare. Wala bebe. Walang pare. Sino? Oo, pero hindi siya magaling. Sino po na sa atin niya? Ha? Pares muna tayo? Ayos, pares. Pares muna. A few moments later. So ayun po, no, dito na po kami at ako ay magti-TikTok na. Ayan ang gagamitin mo? Hindi. Wala din. Binigyan na namin. Islap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panahon, hindi man gilid. Ang Pasko ay paalala ng bawat salamat sa kuya. Namadami na naman sila. Dito, 1.
Mali. Nawala. Kanina pa ako nawawala eh. Pwede na! Oh shit. Oh shit. Sorry. Ano ba yan? Ulit. Pangilang ulit na. Na-distract ka na naman. Pangilang ulit na ako. Gago tayo, na-distract ka. Kaya, sige. Last na talaga. 3. Saglit lang. Ate, nakabukas pa yung gagawin eh. Oo, alam ko. Salamat. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen, Blitzen, and all his reindeer pulling on the reins. Roll that dice, look over, sex on ice. Ain't no locking key, just beep, beep, beep up in my Jeep. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen, Blitzen, and all his reindeer pulling on the reins. Roll that dice, look over, sex on ice. Ain't no locking key, just beep, beep, beep up in my Jeep. Santa, tell me